Dear Mr. Right, nilakasan ko lang talaga ang loob ko na sumulat sa iyo dahil desperada na akong mabigyan ng solusyon ang problema ko. Tawagin mo na lang akong Steph, taga Bagong Silang, 25 years old. No boyfriend since birth. Ang daming nagsasabi sa akin na ang tanda ko na raw bakit hindi pa ako mag-boyfriend. Ang madalas na nirarason ko na lang, hindi pa ako handang pumasok sa isang commitment dahil hindi ko pa nagagawa ang mga bagay na gusto ko para sa sarili at pamilya ko. Pero hindi nila alam may isang lalaki talaga akong gusto. Ang best friend ko. Tawagin na lang natin siyang Martin. Na-realize ko na mahal ko pala siya nung nag-high school kami. Maraming beses na ako nag-try na umamin ng feelings ko sa kanya kaso wala akong lakas ng loob para sabihin ang nararamdaman ko. At iniisip ko rin ang pagkakaibigan namin. Kung ano ang mga posibleng mangyayari kung aamin ako sa nararamdaman ko sa kanya. Kaya mas pinili ko na lang na maging magkaibigan kami. Lalong-lalo na sa mahabang panahon. At pinilit kong itago ang nararamdaman ko. Pero ngayon, Mr. Right, hindi ko alam kung ano pa ang susunod kong gagawin dahil sa nangyari sa amin ni Martin at gulong-gulo ang isip ko. Nung nakaraan kasi, umamin na siya sa akin. May nagugustuhan siyang katrabaho niya. Sobra ako nasaktan sa nalaman kong yun, lalo na sa way ng pagkukwento niya na halatang halata sa kanya na ang saya-saya niya tuwing nakikita niya at nakakasama niya ang taong yun. Pero ang mas masakit, Mr. Right, nung nalaman ko na lalaki rin pala ang gusto niya. Na sa ilang taon naming magkaibigan, hindi man lang niya sinabi sa akin na ganun pala siya. Masakit at halos gumuho ang mundo ko sa mga nalaman ko. Halos mangiyak-ngiyak ako sa harapan niya nung ikinuwento niya yun. Ang hirap magpigil ng emotion. Ang hirap itago kung ano ang totoong nararamdaman. Kahit gusto kong sabihin, hindi ko magawa dahil wala akong lakas ng loob. Lalo na ngayon na alam kong mas lalong wala na akong pag-asa. At hanggang kaibigan na lang talaga. Sana Mr. Right matulungan niyo po ako. Ito ang aking Blade story. Steph. Bladers, para sa mga kakatutok lang at kapapasok-pasok lang dito sa programa, ito ang Blade Radio, ang Blade Stories, kasama mo ang Hugutero at ang Mr. Right mo, kung saan sumulat si Steph sa atin. Katulad ng iba na marami na rin nakaranas, isa sa dun sa mga tao na in love, na fall sa kanyang kaibigan. At sa mahabang panahon ay itinago niya ang kanyang nararamdaman dahil sa pagkatakot na baka may magbago sa pagpagitan nilang dalawa at mawala ang pagiging magkaibigan nila. Kaya lang, mas lalo naging komplikado dahil umamin sa kanya ang kanyang kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Martin. Kaya lang, inamin nito ay nagkakagusto to sa iba at hindi sa kanya. At ang mas nagpakomplikado pa rito, ang nagugustuhan ng kaibigan niyang si Martin ay isa ring lalaki. So lalo na wala ng pag-asa itong si Steph na posibleng mag-level up yung nararamdaman niya tungkol doon sa kaibigan niya. At hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin dahil kahit ano pa yatang effort ang gawin niya ay friendzone na lang talaga ang manamagitan sa kanilang dalawa. Kaya Bladers, comment ka na, share mo na ang video na to, itag mo na rin yung tao na sa tingin mo na friendzone o baka naman ikaw mismo yung na friendzone, yung tinawag kang ate at kuya. Yung may nararamdaman ka sa kanya sabay sinabing ate at kuya o kaya naman sinabihan ka ng I love you kaya lang sa dulo may best. I love you, best. Ay, comment na ha, comment na. At share mo na ang video na to. Simulan na natin magbasa ng comments ng ating mga Bladers at alamin natin ha kung ano yung masasabi nila tungkol dito sa kwento ni Steph. Steph, nakikinig ka ha dahil alam ko naman na alam mong area ang kwento mo ngayon. O basa na tayo ng comment ha. Sabi ni Adelia Celestino, hello Mr. Right, good PM. Mahirap ang maglihim, lalo na sa nararamdaman mo kasi lalo na kung umaasa kang may pag-asa ka, yun pala wala. Napakasakit nun kaya dapat ipagtapat mo agad. Totoo, di ba? Pero kailangan mo mga lakas ng loob. Kailangan mo rito nagtapang sa pag-amin. Hindi naman to yung parang magbabalat ka lang ng candy, isusubo mo, tapos kapag nag-enjoy ka sa matamis na lasa, ay sold na agad. Hindi ganun eh. Kailangan mo nito nga mag-ipon ng maraming lakas ng loob at lalong-lalo na kung hindi mo alam kung ano ang magiging reaksyon
nung aaminan mo, lalo na kung kaibigan mo, paano kung, di ba, nagdadalawang isip ka kung baka pag inamin mo, lalo siyang lumayo at mawala sa'yo. Kaya mahirap talaga yung ganitong klase. So ang kailangan dito, tapang, lakas ng loob, kaya yung minsan, yung iba, nagyayayaan ng inuman. Di ba, maidaan man lang sa biro yung kanyang nararamdaman. Ay, nako talaga. Alam nyo, ang espiritu ng alak, kapag yan ay pumasok sa katawan, napakaraming biglaan, di ba? Meron dyan biglang nagiging matapang, tapos biglang nai-in love, tapos biglang mag-I love you, nalimutan niya, may karelasyon pala siya. Ay, nako, ayan ha, maraming ganyan sitwasyon. Kaya minsan, kapag magsasabi ka, taamin ka ng feelings mo, dapat daanin mo doon sa kahit tubig lang ang iniinom yung dalawa para alam mong solid at totoo ang nararamdaman nyo sa isa't isa. O, di ba? O, sabi naman ni Kyle Viverdes Cueta de la Vin, yung nagmahal ka ng sobra at nagbuo kayo ng maraming taon na magsama, Mr. Right, tapos nang sinabi niyang may girlfriend